Ilang meat vendors sa pamilihang bayan ng Kalasyaw nalulugi na umano dahil sa kakulangan ng supply ng karne. Sundan sa report. Hindi nagtaas ng presyo ng karne ng baboy ang ilang meat vendor sa pamilihang bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Kasabay ng nararanasang kakulangan ng supply ng karne ng baboy, iniinda rin ng ilang negosyante ang matumal na bentahan. Sa ibang pamilihan, nasa 350 hanggang 360 pesos ang kada kilo ng karne ng baboy. Pero 340 pesos lamang itong ibinebenta ng negosyanteng si Soledad Cochico. Ang presyo ng baboy tumaas na. Ilang beses na kami tumaas, kaya lang parehas pa din ang bentahan namin. Kasi hindi namin maitaas. Nahirap. Hindi kaya ng mga tao. Hirap din umanong mag-budget ang mga mamimili. Siyempre nahirapan din. Kasi medyo mataas ngayon, di ba? Sa kabila nito, patuloy namang nakamonitor ang Kalasyaw Market Division sa anumang paggalaw sa presyo ng mga bilihin sa pamilihan. Tiniyak nila na walang overpricing sa mga paninda. Kasama si Ron Alister Taniedo, Claire Lacanilaw, Balitang Amyanan.